Nagpahayag ng positibong suporta si Senator Bam Aquino sa panukala ng Pampanga Business Circle na gawing SME-led aviation at industrial hub ang palibot ng Clark International Airport. Kasunod ito ng consultative meeting na ginanap sa Clark nitong March 20. Layunin ng proposal na i-maximize ang kapasidad ng Clark International Airport sa pamamagitan ng pag-develop ng isang plug-and-play ecosystem para sa small and medium enterprises o SMEs, kabilang ang maintenance, repair and overhaul o MRO, aviation training, aerospace, manufacturing at logistics. Ngayon po, baka maingganyo natin ang mas maraming locator. I'm actually quite surprised na hindi pala siya kasama sa Clark Ecozone, no? Si Sir Rene explained to me na there's a huge part of Clark which is under the special zone, but the areas specifically around the airport are not, no? And if there needs to be a law to actually declare that an eco zone, we can spearhead that in the Senate. Alam po, makakatulong po yan sa ating airport, especially with the Bulacan Airport coming up soon. The idea was magkakaroon ng specialization yung SIAC, no? And maybe the SIAC can focus on becoming an industrial zone so that airport can have more activity as well. So magsusupport po kami dyan. Of course, we're hoping that the other Kapampangan congressmen can counterpart, no, in the House habang kami po yung magsusulong sa Senado. Actually, marami pong taga-Region 3 sa Senate ngayon. You have Senator Lapid, Senator Pangilinan, Senator Villanueva. Marami po, no? So marami po kami dyan na pwedeng magsulong talaga nito. The other proposal. Ayon sa plano, magkakaroon ng shared facilities tulad ng warehouse, cold storage at pre-built plants upang mapababa ang capital requirements ng investors at mapadali ang negosyo. Imagine ninyo na ang Clark Airport at saka Bulacan Airport magkatabi lang. May iwan ang Clark Airport. Kaya ang sinasuggest namin from the businessman's point of view, no, gawin nating unique ang SIAC, no? Ang Clark. Kasi ang Clark ngayon, under capacity siya. Buti kung meron na siyang 50%, no? Ilang taon na siyang nag-ooperate. So, to make it ma-maximize natin yung kanyang capacity, mag-invite tayo ng mga SMEs sa around the airport o export-oriented. Pagkatapos, magtatayo ng mga facilities, mga daan, mga utilities, so that ang mga SMEs, papasok sila, hindi na sila magkakapital, hindi na sila gagastos doon sa mga buildings. Hindi na sila gagastos ng cold storage, kasi may shared facilities, mga packaging activities, lahat. So pupunta ang mga investors, walang kapital, kundi lang yung kanyang labor at saka yung kanyang raw mat. Target din itong maging complementary ang CRK sa ibang major airports gaya na lamang ng itinatayong Bulacan Airport sa halip na direktang makipagkompetensya dito. So lalakas ang business dito, magkakaroon ng job creation. Pagkatapos, export-oriented sila, gagamitin nila ang airport. So magiging ma-maximize ang capacity ng airport, no? Ang ultimate pa ron, dahil may mga SMEs dyan, nagpo-produce sila kung ano-ano, no? Mga damit, mga bags, mga pagkain, mga hardwares, at saka yung mga aviation-related manufacturing, baka maging tourist destination din yon. Ayon kay PBC Fellowship Director Chef Felix Asuncion, mahalaga na direktang nakakausap ng mga business leader ang mga sources o mga personalidad na makapaghahatid ng tama at direktang impormasyon sa publiko. Kasi nga, we are looking forward for more information, no? Factual-based information coming from the legit sources and resource persons na ngayon nakita natin. Senator Bam himself, President Luis Reñon himself of NLEX, sila yung nagbigay ng information and update. And as business owners, baga nakikita natin kung ano yung mga developments, ano yung mga nakikita nating issue, and then may sagot pala. So kumbaga kahit papaano, with all the negative news around the world, may news na maganda dito sa lugar natin na nakikita natin na nagiging develop siya.
Inaasahang magdudulot ito ng mas maraming job investments, high-value jobs at mas malakas na partisipasyon ng small-medium enterprises sa aviation at logistics sector. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, Balitang Tutuking Balen, Susuyo.